Good morning! So, today, dissolution tayo. Mag-start na tayo ng dissolution. Yung modules naman, yung discussion ng module, ipopost ka na lang din. At least sasagot na naman tayo ng about sa formation and operation. So, pag formation, yung pag-uusapan ng partners kung magkano yung i-contribute nila and then magkano yung magiging initial credit nila sa capitals sa partnership. Sa operation, doon na yung time na nag-ooperate yung business, meron ng revenue and expenses, cash receipts and cash disbursements. Ang ano doon ay yung paano sila mag-share ng profit. Kasi yung share in profit, yun yung makaka-apekto ng kanilang initial investments and beginning balances naman kapag subsequent periods. Itong PowerPoint, nakita ko siya sa net. So, gawa siya ni Miss Antonio, CPA MBA din. Ang basis ng report niyang ito, PowerPoint, ay kay Rojas Asuncion na parkour. Yung sa parkour naman ni Balyada, gagamitin din naman natin yan. Ang ano ko lang ay, siguro baka next week na mas marami-rami na yung may hawak ng libro by next week. Kung bumili. Kung hindi naman, okay lang din. Ang lang, pag may book kasi ay, yung mga doon ka na maglagay ng notes mo. Tapos, parang mas tiwala ka sa sarili mo kasi may libro ka about the subject. So, the nature of partnership dissolution according to the Civil Code of the Philippines, dissolution of partnership is the change in the relation of the partners caused by any partner ceasing to be associated in carrying on the business. Ito hindi ko na slideshow view kasi pag in-slideshow view ko siya, nawawala siya doon sa pang-record ko na app. Pero siguro nababasa nyo naman. So, yung partnership nga, kung yung iba sa inyo gusto mag-CPA lawyer, at least itong partnership tsaka corporation, sakop nyo talaga ang law na galing kasi sa law ang partnership and corporation. Partnership. Yan. Hindi katulad ng mga standards sa accounting na ang nag-i-state ng standards tsaka yung mga rulings ba ay organization, yung PICPA, IFRIS. Pag yung partnership and corporation ang nag-set niyan ay Senate, so government. Ang dissolution ay yung change in relation of partners. Kumbaga, tinitingnan kung partners pa din ba sila, are they still co-partners sa partnership or hindi na, or magiging partner pa lang. Caused by partner ceasing to be associated. Ang ceasing is parang pawala na, synonyms, to be terminated, stopping, yan. Ending, patapos na yung pagiging partner ng isa in the carrying out of the business. Dissolution and liquidation, madalas ay nag-alternate yung meaning ng dalawa. Kapag dissolution, stops the partner's original association. Yun yung pag may aalis na partner, hindi na siya magiging associated or kasali dun sa partnership. Also, nag-iiba yung nag-iiba yung relation ng partners sa partnership. Kumbaga, nadadagdagan or nababawasan ng bilang ng partners sa loob ng partnership. Liquidation naman is yung ang point of view natin dito, ang focus natin is yung mga assets natin na gagawin natin cash para mabayaran lahat ng pagkakautang ng partnership na dulot ng partnership liquidation. So, walang liquidation kung walang dissolution.
So, ang tanong ngayon, is there always a dissolution if there is liquidation? And is there always liquidation after dissolution? The answer is dito yes, tapos sa baba ay no. Yan. Why? Kasi sa dissolution, yan yung may papasok na partner at may or may aalis na partner or magkakaroon ng incorporation ng partnership. Kaya siya yes, kasi ang liquidation lang is mag-a-arise kapag may dissolution as per meaning dito, as a consequence of dissolution. So, ito yung cause and yung effect. Kung ang walang cause, walang effect. Pero ito, independent naman siya. Kaya dun sa pangalawang tanong, is there always a liquidation after dissolution? Dito ay no, kasi yung liquidation, nasa partners naman yan, yung remaining partners, kung magbebenta na sila ng asset ng partnership para matigil na yung partnership, para mag-stop yung partnership, and mabayaran yung mga utang ng partnership if meron. Yon. So, yan yung difference ng dissolution and liquidation. Dissolution pertains to the relationship between partners. Ang liquidation naman is from non-cash to cash to pay the claims of the partnership. Causes of dissolution. Kung may maa-admit na partner, yung may papasok, or merong magwi-withdraw na partner, yung aalis. Insolvency of partner, pwede din siya kasi once yung partner ay, alam nyo halimbawa, yung hindi na siya financially capable to enter into business pa, para mag-go sa business pa, yung ano ba synonym pa dito? Yung may bankruptcy. Yung kung siya ay may business, yung cash ng business niya is almost negative na kasi puro siya utang. And yung ano pa ba, indebtedness, yung madami siyang utang kumpara doon sa mga asset na meron siya, posibleng ang gawin ng mga other partners is tanggalin na lang siya or kusa siyang umalis kasi yun nga, ang main purpose is to contribute money, industry, yan. Ay kung insolvent na, parang irrelevant na, hindi masyadong connected doon sa phrases ng to contribute. Although sabihin natin na yung contribution ay ginagawa siya at the beginning of the partnership, kung nag-start na yung partnership, doon nag-i-start yung contribution, natatawag din contribution din, pwede ding i-assume natin na contribution, yung share in profit niya. Kasi kung ako yung tao na madami akong pagkakautang, tapos may partnership ako na alam kong kumikita ako doon, ang gagawin ko lahat ng aking matatanggap pa doon na shares ay kukunin ko agad, i-withdraw ko. Another thing, pwede kong i-pull out lahat ng capital ko doon, where in fact, mayroon pa sa share in profit or loss ako na matatanggap pala, let's say, 30,000 monthly. So, at least partner pa din ako, although wala nang laman yung capital ko. Sa ganung scenario, mas mabuti pa na, yun nga, i-withdraw yung partner na ganun yung attitude towards contribution of money, industry, and other asset. Incorporation of partnership, again, kaya siya tinawag na incorporation. From partnership, gagawin siyang corporation. Synonyms, yan, integration. Pero yung incorporation na sinasabi dito is with regards to SEC, yung Security and the Security of Exchange Commission and Exchange Commission. Since hawak niya ay corporation at partnership, pwedeng ang partnership is maging incorporation through processes sa SEC. So, yun naman ay medyo clerical works na. Pero dito, ang difference lang niya sa dalawang ito is possible na walang maa-admit at walang magwi-withdraw na partners.
the partnership itself, yung mismong entity na yon, magiging corporation. And the partners will be stockholders of the corporation kasi partners own the partnership while shareholders own the corporation. Yan. Dissolution, 740. Dissolution, so yan, formation of a new partnership or liquidation. Ang dissolution, yung kanina, saan ba siya? Ito, so it stops the partners' original association or changes the relationship between partners in a partnership. Sa dissolution, pwedeng magkaroon ng bagong partnership kapag gusto ng mga remaining partners na ituloy pa yung partnership. Kung may madagdag or may mabawas na partners. Kapag dissolution na ang gusto ng partner ay i-wind up na natin yung business. Ayun. Yun na, doon na mag-start yung liquidation na yung mga assets, land cash assets, gagawing cash para yung cash na yun ipambayad sa mga utang ng partnership. So, dalawa yung mangyayari after dissolution. Kaya, ang sagot kanina, there is always liquidation after dissolution? No, kasi pwedeng magkaroon ng formation of new partnership. And there's always dissolution if there is liquidation. So, kung may liquidation daw, meron bang dissolution? Of course, yes. Kasi, parang prerequisite yan. Kumbaga, hindi ka makakapag-accounting 102 kung hindi ka nag-accounting 101. Preparation for partnership dissolution. Closing of temporary accounts to partners' respective capital account must be made according to their profit or loss ratio. Yung temporary accounts, yung mga parang temporary withdrawals, ganyan. Ito, pinakita ni Ma'am, sino ba ito? Si Ma'am Antonio. Yan, magbigay tayo ng credit naman sa kanya. Baka kasi, wala, naka-upload naman to kasi publicly sa net. So, kinuha ko na. Yan, ito ay trial balance ng partnership. This is nasa partnership operation on reporting. So, yan yung laman. Ang makikita nyo lang is, ang makikita nyo difference from yung pinag-aralan natin ng Accounting 101 is that yung capital niya is 3 yung laman or 2 or more. Kasi nga, as per definition ng partnership, 2 or more persons. So, ito yon. Ang closing entries, i-close mo lahat ng temporary accounts. Temporary accounts yung laman ng income statement. Yan. Kapag close mo siya, makukuha mo yung income summary. Kumbaga yung income summary is your suspense account. Suspense. Yung parang nagulat ka. Pero in terms sa accounting, kaya siya suspense, doon muna, suspended muna yung mga accounts na dito magi-stay sa income summary. Mapapansin nyo na hindi siya directly binaliktad agad. Dito sa una, i-close mo na yung revenue. Dito, i-close yung expense. Ma'am, pwede po bang magkasabay? Pwede naman, kaya lang. Hindi mo agad mapapakita or ma-justify na sa income summary, nagkaroon ng credit na 300,000 and nagkaroon ng debit ng 269. Ang lalabas kasi pag pinagsama mo yan is ito na agad. Income summary credit, kasi mas malaki yung 300,000. Tapos, debit mo lahat ng revenue sa taas, credit mo lahat ng expenses sa baba. Medyo maguguluhan ka, although shortcut siya, mas madali na ganito. Kasi kapag ganyan, makakagawa ka ng parang T-account. Yan. Kung yan ay income summary, debit, credit, ang credit mo ay 300,000. Ma'am, paano po nalalaman kung sa income summary ay debit, credit? Madali lang naman kasi, di ba ang revenue
ang normal balance niya credit. Para i-close ang revenue, ide-debit siya. So, ang counterpart niya, yung kabangga niya na account na income summary, i-credit. So, credit. So, simply to say, na kapag magko-close ka sa income summary, kung ano yung normal balance or ano yung ending balance ng iyong i-close, doon mo siya ilalagay sa income summary. So, dito yung revenue natin ay naka-credit. So, pagpasok sa income summary, credit siya. And then, yung total ng expenses daw ay 269. So, ito yung power of the account. Ngayon, sa income summary na ito, makikita natin na mas malaki yung credit ng 31,000. So, 31,000 na yung ending niya with credit balance na 31,000. Kapag ganyan, 'di ba mayroong mga theories na sa multiple choice na if the entity have credit balance on its income statement or its income summary, is it a gain or a loss? So gain siya kasi credit. Mas malaki yung revenue. Yan yun. And ito, of course, para i-close siya, kasi suspense account to ay wala siyang beginning and wala siyang ending. Parang dito lang muna tinatapon yung mga accounts para for further computation. So, kung i-close natin yan, the ending na yan, wala daw ending to. So, tatanggalin ko muna siya. To close this, magde-debit tayo ng 31,000. Paano ba mag-insert? Yan. So, ang magiging ending natin ay 0 na. Both sides 0. Tapos itong 31,000 na debit siya sa income summary to remove it sa income summary, And ipapasok ngayon siya sa capital. Yan, nakakita nyo na siya ay naka-credit. Kasi since siya ay gain, sa capital side, dediretso siya as credit, as addition to the capital. What if baliktad naman? Kung mas mataas yung debit, kung mas marami ang expenses, so babaliktad lang ito. Yan lang. Ayan, makikita nyo agad kung naka-T account kayo na ganyan. Ito ay ending, hindi ko lang ma-double rule. Meron kayo ditong revenue, meron kayo ditong expenses, whatever the balance, yung difference nila, isasama doon mo sa mas maliit na part, na mas maliit na item, tapos dapat 0 yung ending. Kung siya ay debit, ayan, ide-debit mo siya. Tapos i-credit ang punta niya sa capital. Ayun, so yun yung income summary. Alam ko nadaan na naman din ito sa nag-income summary ba sa sole proprietor? Pero sa practice namin, hindi kami nag-income summary sa proprietor. Hindi nag-income summary nga. Income summary. Tapos kapag sa corporation, retained earnings naman yung gamit. Asset revaluation, ito yung mga asset natin, naka-book value, syempre. Pero, pag titingnan natin sa market, iba yung kanilang fair market value. Kung mag-set man yung problem na merong fair value at the day of liquidation or dissolution pala, i-consider natin siya. Kasi as much as possible, kapag nag-start yung bagong business or nag-start ulit kasi formation of a new partnership, yung fair value na yun na yung gagamitin. Kasi if we will remember yung initial contribution, yung formation pa lang ng partnership, ang between book value and fair value yung pipiliin. Kaya kapag maggagawa uli ng partnership, formation of new partnership, i-consider natin yung rule na yon na fair value yung gagamitin over book value.
Yan, increase and decrease ay based sa profit and loss ratio or capital ratio. Kaya siya naka-or kasi whatever, kung ano man yung stated sa problem, ano man yung pinag-usapan ng partners. Asset revaluation, negative asset revaluation kapag yung asset, yung book value is, kung hindi ako nagkakamali, book value is more than fair value. Tapos kapag positive asset revaluation, of course, makikita natin sa market mataas para yung value ng ating item. So book value is less than fair value. An example here in the given ay wala ito, hindi ata ito. 558 malaki. Disregard. Yung palang sample kanina. Ito pala yun. So, regard na lang ulit, hindi siya disregard. In the given example, suppose partner C is withdrawing from partnership and also they agree that the equipment shall have a fair value of 558,000. Akala ko ito yung capital na sabi ko, ang laki bigla. Siya pala ay equipment. So, titingnan mo agad yung equipment as of that date. Yung March 31, 2000 kung anong year. Ang equipment natin ay 720. Pero, bukod dyan, meron siyang contra-asset na accumulated depreciation. So, as of that date, ang kanyang acquisition cost ay 720. Ang kanyang accumulated depreciation ay 141. So, ang book value per record, may araw naman, book value per record will be 579,000. Diyan mo ngayon ibabangga yung fair value, no? Kasi, bakit po ay digay ang nasa libro nga ay 720? Ang book value kasi ay yung carrying amount ng item. So, i-consider natin is yung net value niya. Yan. So, 579, mas malaki ang book value. Yan. Mas malaki yung book value. So, yung agreed fair market value niya, kukuhanin natin. Meron 20,000 na difference. Di ba, ang sabi kanina, kapag mas malaki yung book value, merong negative asset revaluation. Pero ang nilagay dito increase, so parang after this ay negative, tapos sinabi ay increase. Ang kino-consider naman dito ay yung accumulated depreciation, which is the contra asset. Kung nag-increase ka sa accumulated depreciation, para kang nag-multiply ng positive tsaka ng negative. So, 21,000 is negative to the part of the net assets, and it decreases the asset as a negative asset revaluation. So, yan yun. Computation. Yan. Dahil ito lang naman yung kino-compute, pwedeng hindi na tayo maggawa ng table kasi ang lalabas isang line lang ay automatically kaya na siyang i-compute using the ratio na pinag-usapan. Sa accumulated depreciation equipment siya pinasok. Sa actual kasi, pwede na ang pag-usapan ng partner, sige, doon tayo mag-a-adjust sa accumulated depreciation. Or sabihin ng ibang partners na bago naman yung partnership, parang i-consider na lang natin na binili natin sa lumang partnership. Kasi nga 'di ba parang na-dissolve yung lumang partnership and nagkaroon ng bagong partnership. Although the operation are the same, magkaiba naman yung management. So pwedeng ganon. So, pwede siyang accumulated depreciation i-adjust. Pangalawa,
pwede mong i-cancel out yung 720 tsaka yung 141 at yung bagong entry mo sa equipment ay 558 na. Nawala ka pang accumulated depreciation, pwedeng ganon. Either way, acceptable naman siya kasi at the end of the day, yung gusto ng partners yung mangyayari. Pero siguro kung magpapaproblem ako ng ganyan, parehas ko pa namang tatanggapin kung wala akong sinabi kung anong agreement ng partners, kung saan ipapasok yung account ng difference between book value and fair market value. Kasi parang before, ang ginamit ko ata yung fair market value, magiging cost siya ng bagong partnership. The balances of each partner's capital after closing and adjusting entries will be... So, yan. Yun lang naman, inadlaang yung changes, revaluation. So, since siya ay... Bakit naka-credit? Okay, nag-close pala ng income. Ang income is yung 7,750, yung unang na-compute kung ito, yung income summary. Yung naman, negative asset revaluation, yan, naka-debit. So, yun yung wala lang arrows. Partners withdrawing. So, kung magwi-withdraw siya, the adjusted balance will be the basis for the payment of the withdrawing partner's interest. Yun yung ginagawa natin na bago mag-withdraw yung partner, i-consider natin una, meron bang changes sa revaluation ng assets, meron bang iba yung fair market value, i-consider natin siya. Pangalawa, kung ang financial statement natin na report from January to March ay merong merong profit or loss, isasama din natin yan for the adjustments kasi entitled siya sa kinita niya ng company from January to March. Another thing na i-consider siya is kung wala pa lang example dyan, kung meron utang si company sa kanya or meron siyang utang kay company, receivable at payable within partnership and partner C. Ito, hindi siguro, ang usapan na lang siguro dito sa example na ito ay kung magkano yung balance, yun yung ibabayad ng partnership. Posible kasi na dun sa mga examples before, yung na-record ko, yung sasabihin ng mga partners na ibabayad lang namin sa iyo ay 40,000 kasi kasalanan mo kasi kaya mababa yung profit. Kapag ganon, pwede naman siya kapag agreed ng partners na 40,000 lang yung ibabayad. So ito ay 55,000 tapos 40,000. Saan papasok yung 15,000? Dito sa baba ng credit, idadagdag mo yung share sa bonus ng remaining partners. So, dito ay A capital, B capital. Ang ratio nila is kung magkano yung profit or loss ratio nung dalawang yon divided by the total of their ratio. No? Pwede din naman na ang ibibigay sa kanya ay 60,000. O, kung ito ay 60,000, ay, baliktad pala. O nga, 60,000, tapos 55 lang naman yan. May kulang dito sa debit na 5,000. So, yun ay bonus to the withdrawing partner. Kasi mababawasan yung capital ng remaining partners. Ayan. The partners agree that the equipment shall have a fair market value of 600,000. So, kabaliktaran kanina na ngayon mas mataas yung fair market value. So, merong positive asset revaluation. Na kapag merong positive asset revaluation, madadagdagan yung ating capital. Pero yung accumulated depreciation,
mababawasan siya kung ganun yung aspect, kung dito daw ilalagay. Kaya siya mababawasan kasi nga parang sumobra yung depreciation expense. So kung ibabawasan natin yung depreciation expense, dapat bawasan din natin ang accum debt. Na pag binawasan yung accum debt, ang kanyang entry ay debit, no? Yun ang hindi niya kasi normal balance yung debit. So sa debit siya kapag binawasan. Accounting for dissolution, so pwede siyang by admission, by withdrawal, or insolvency also, and incorporation. Yung insolvency para din na siyang withdrawal, kaya lang kino-consider yung insolvency with regard to the payment ng claims. Halimbawa, merong utang siya kay partnership, may utang din siya sa ibang bangko. Alin yung uunahin? Ang babayaran ba ni partner yung utang niya sa partnership o yung utang niya sa bangko? So, kaya siya inihiwalay sa withdrawal. Iba yung treatment. Mahirap. Kapag admission ng new partner, makita nyo dun sa PowerPoint before, yung meron dalawang nag-usap na bibilhin ko yung interest mo, ako bibilhin ko yung interest nyong lahat sa partnership, babayaran ko kayo individually, pero yung capital doon ay hindi mababago. Parang ganyan. Hindi mababago yung total equity. Pero kung mag-i-invest ako sa partnership, yung total equity ng partnership tataas, pero hindi ko kayo babayaran isa-isa. Admission by purchase of interest. Dito, ang admission by purchase of interest is the purchase price equal to the book value of interest sold. Halimbawa ay ako ay magbibili ng interest nyo sa partnership. So, let's say 10 kayo, tapos tigti 10% kayo ng interest sa partnership. Yung interest ay yung parang capital nyo, paano yung profit and loss ratio nyo doon. So, meron kayong 10% interest. Ang sabi ko, bibilihin ko yung 1% ng kada interest nyo. So, with that, let's say, magbabayad ako ng 100,000. Tapos, yung 100,000 na yun is equal to the 10% na bibilihin ko sa inyo. So, let's say, meron kayong 1M na total equity. So, 100,000 is equal to 100,000. Automatically, entry na agad dito na, ayan, wala ng adjustments. Kapag naman merong mga revaluation, so gagawin din yung katulad nung dati, pero ang makaka-receive lang noong revaluation ay yung old partners. Hindi kasama ako na papasok pa lang sa partnership. Saka pa lang i-record kung magkano talaga yung dapat credit sa akin. So ito ay medyo magulo theory, pero kapag problem na, ma-apply naman natin siya. Kapag problem kasi, ang maganda, inaalam mo yung parang story nung kwento ng partnership. Admission of additional partner, halimbawa ako, by purchase of interest of existing partners kayo, does not fall under the description of business combination, applying the purchase method of contemplated. Yung tinatawag kasing business combination is si company A, si entity A, at saka si entity B magko-combine, na possible na si entity A bibilhin niya yung interest niya kay entity B. So medyo iba yung application niya dito, although ito ay madidiscuss pa siya, advanced accounting, second year or parang second year, second sem ata. Anong oras na? 8:13. Accordingly, an agreement between and among the partners to recognize goodwill is not considered as an arm's length transaction.
goodwill agreement between or among partner may involve an element of bias and therefore should not be recognized. Yung goodwill naman is kung papasok ako sa partnership tapos ang i-invest ko lang ay 100,000 cash, pero ang sabi ko, ang dapat ng capital credit ko ay 1 million. So may difference na 900,000 kasi let's say ako'y artista tapos pag sinabi ko na ako ay partner sa company na ito, tataas yung income. So, magkakaroon ng bias doon kasi hindi man siya nag-effort talaga sa business. Parang ginamit lang niya yung namesake niya. Kaya siya ay naging goodwill. Pero, hindi na yun masyadong ginagawa ngayon. Nakabase sila madalas sa kung magkano yung i-invest niya na pera plus magkano yung value ng kanyang i-input na expertise sa partnership. To be recognized, goodwill must be paid for in business combination by purchase. So, business combination dito siya sa taas. Purchase method. Personal transaction between the incoming partners and old partners. And gain on loss in transaction ay sa selling partner. No gain or loss is recorded in the partnership. Ito madali lang kasi sabi ko ako ay mag-i-invest sa partnership ng 100,000. Pero sa isa sa inyo, ako ay paano ba 'yun? Yan, mag-purchase ako ng interest kay partner A, yung isa sa inyo. Tapos, sabi ko, babayaran na lang kita personally. So, yung kung magkano man yung ibibilhin ko sa iyo, kumita ka man o hindi, bahala ka na kasi selling partner ka. Basta ako, yung interest mo sa partnership, magiging part nun ay akin. Hindi naman ako nag-invest totally talaga sa partnership ng cash. Pero kung meron kang capital na 1 million pesos sa partnership, possible na kapag pasok ko, kasi binili ko yung interest mo, 500,000 na lang sa'yo, 500,000 yung akin. So, bababa yung iyong capital. Pero yung capital ng partnership as a whole ay partnership as a whole ay hindi nagbago. Wait lang. Okay. No gain or loss recorded. Ito, yung example, si Marion ay bibili ng interest kay Margaret na bibigyan to give her an interest of 37.50% in the partnership asset and partnership profit and loss. So, 750 times 50%, 375. Dito, yung interest na sinasabi is yung capital balance. Pero yung interest na 37.5%, yun yung magiging parte niya sa profit and loss ratio. Yan. Kung 50% yung ita-times mo dun sa capital balance ng pagbibilhan ng capital. Pero kapag nag-profit or loss ratio na siya, nagkaroon na ng operation, kumita na 37.5% kay Marion. Ang mangyayari sa profit and loss ratio nitong
Meron bang sumunod? Yan. Ang mangyayari, ang mamumove lang ng profit or loss ratio ay kay Margaret. Kasi si Marion bumili lamang kay Margaret. Tapos 50%. So 37.5. Tingnan natin yung sumunod. Yung 37.5 minus 75. 37.5 din. So, Margaret 37.5, si Marion 37.5. Yan yung entry. Minsan, mahirap. Ako talaga, hindi ako fan ng journal entry. Pero, nakakapag-journal entry ako, hindi lang yung biglaan. Ang iintindihan nyo lang dyan, sinong partner yung bumili, sinong partner yung binilhan, sino-sino mga partner yung binilhan. Yung mga partner ng binilhan kapag purchase of interest, siyempre sa kanila yung bababa na capital. At yung ano nila, kung magkano ibinaba nila, yun ang idadagdag kay Margaret. Dun sa yung papasok na partner. Have the same entry to record admission of new partner. Yan. What if naman si Marion binayaran si Margaret ng less than the interest being purchased ng 350? Ang bibili ni Marion ay 375,000 interest ni Margaret sa partnership. Pero 350 lang yung babayaran niya. Ganun pa din yung entry kasi ang mag-i-incur ng loss ay si Margaret alone. Pag naman mas malaki yung ibinayad ni Marion, ganun pa rin yung entry. Kasi ang mag-i-incur naman ng gain ay si Margaret lamang, hindi kasama si Ben. Kasi ang binili nga ni Marion ay interest ng isang partner. Kanina kasi may bumili. Ano ba yung ina? Yung isa. Next ay purchase of interest from all partners. What if yung sabi ko kanina na tigti 10 students, tapos bibili ako ng tigwa 1% sa inyo. So, yan. 20% daw each. So, ang papasok na credit sa kanya is 20% ng 150 at 350. Tapos, yan yung entry. Same entry pa din. Ang mag-incur ng loss or gain will be the selling partners on their private capacity, on their individual personality, kasi nga separate entity, diba? Hindi kasama yung partnership. The new profit or loss of partnership of TXC. So yung profit or loss ratio, wag kakalimutan na i-adjust yan. No? Hindi magiging 30, 70, 20. Pwede naman kung ang iyong ratio ay yung 1:2:3, yung ganon, pwede siyang 3:7:2. Pero kung percentage yung pinag-uusapan, keep in mind na laging 100% dapat yung total. Kaya siya percentage yung ginagamit, mas madaling mag-compute kapag percentage yung profit or loss ratio kaysa fraction or yung ratio. Ano case 3? Amount of transferred capital. Yan. Ito ay ibinayad. 1530. Baka ibang problem ito. Disregard ko muna siya. Admission by direct investment to the partnership. Ito na yung ako ay mag-i-invest ng cash ko. Pero mag-i-invest ako ng cash sa partnership na yung magiging effect niya sa partnership is tataas yung equity niya
due to my investment. So, dito, mayroong mga terminologies na yung total contributed capital, total agreed capital. Yan. Medyo mahirap to kasi yung total contributed capital, halimbawa, ang sabi ko ay ko-contribute ko lang is 100,000 pesos cash. Pero sabi ko, gusto ko 20% yung ibibigay nyo sa akin na interest sa partnership. Yung contributed capital is the 100,000. Yung agreed capital is magkano yung magiging capital ko if 20% of interest will be mine. So, yan. Meron uling. Is the partner's agreed capital credit equal to his equal contribution? Kapag yes, may bonus. Walang bonus. Kapag hindi naman, meron bonus. Kapag ang aking cash na binigay, 100,000. Pero ang capital credit ko, pumayag ako na ang value na is 80,000. So, mas maliit yung aking capital credit, which is 80,000. Ang actual contribution ko, 100,000. So, lugi ako. Lalabas na ang kumita ay ang para mga remaining partners. So, yung mga remaining partners or old partners, sila yung may bonus. Ngayon, kung ako ay mag-i-invest ng cash na 100,000, yung actual contribution ko, tapos upon agreement ng aking capital credit is 150,000, so mas mataas yung capital credit ko kaysa yung kinontribute ko, meron akong bonus kasi ako yung nag-gain. Makukuha yung bonus by deducting the amount proportionately sa old partners. So, yun. Ito yung, if there is bonus and there's no bonus. Ito na, will not fall on a business combination. Hindi rin kasama ang goodwill. General rule, in case there is no total agreed capital, the total, ang TCC? Total contribution, total contributed capital shall be followed by the partners. So, yun lalabas ay ito. Walang bonus. Kasi magiging equal eh. Kasi kung wala daw si agreed capital credit, eh di diretso sa actual contribution. So, no bonus. If total agreed capital is not mentioned in the partnership contract but an agreement is made for a new partnership capitalization, the TAC is computed using the following formula. New partner's investment, new partner's interest. Kung ang sabi daw ay sa una, kung ang sabi ay gusto ko ay 100, ang i-invest ko ay 100,000 pesos. Tapos pinag-usapan na 20% interest. So, hindi siya totally agad na yun yung total agreed capital. So, yung magiging capital credit ko ay 100,000 divided by 20%. Pero kung ang pinag-usapan lang ay ang old partners will have 80% interest after the admission. So, yung total partners investment divided by 80%. Yun yung magiging agreed capital nila. Tapos, yung 20% nun, kasi 80-20, yun yung aking credit. Ito, example. Yan. May papasok na merong 150, so 50,000. Agree to receive capital credit equal to the actual contribution, so walang bonus. Ang entry lang dito ay Nimrod, debit equipment, credit cash, debit equipment, debit cash, credit, Nimrod, capital. So, nung kami ay college, talagang pinaparecite yan.
What is the entry? Ah, nako. So, yan, entry. Tapos, to record. Yan, no bonus. No bonus kasi, yun nga, as is pa din. Bonus method, the total contributed capital is equal to the total partnership agreed capital. Yan. But some individual partners contribution is not equal to the respective capital credit. Ang capital credit is magkano yung papasok na capital doon sa bagong partner. Kaya siya tinatawag na capital credit. At hindi initial investment kasi ang may initial investment lang yung original partners. Because there is a transfer of capital from one partner to another, there is bonus to new partner or bonus to old partner. Bonus method. Yan. Enoch is admitted by investing cash of 200,000 for 30% interest in the partnership. Tama. 200,000. 30%. So, yung old partners, meron silang TCC na 120, 240, 240. Ang ipapasok na Enoch ay 200. So, may total na 800,000. And with that, tingnan natin na yung 800,000, di ba ito na yung total nila? Total equity. Parang total equity. Net asset. Ito na yung net asset. Ngayon, ang sabi 30% interest daw yung mapupunta kay Enoch. So, 800,000 times 30%, 240. Ang papasok sa kanya na capital credit ay 240. Pero ang ininvest lang niya is 200. So, mas malaki yung capital credit niya. Ang may bonus ngayon ay siya. Kasi, ang laki nung i-credit sa kanya, ang liit lang naman ng kanyang ininvest. Na ito ay paghahati-hatian ng mga naunang partners. So, based on their profit and loss ratio. Mapapansin nyo, ito na yung zero out natin na dapat kapag bonus, hindi siya makaka-apekto sa total capital ng partnership. Ang total capital this time is yung old capital plus yung actual contribution. So, dapat hindi maapektuhan. And yung entry dyan, syempre, madadagdagan ng 240 yung kay Enoch. Pero ang ininvest lang niya is 200. So, may kulang sa debit side na 40, which is pupunan ng tatlong remaining partners. Excess or deficit capital contribution of old partners. Excess deficit, nasaan na yung part na yun? Yan, kung si N daw ipapasok, tapos ang cash contribution niya ay 240. Pero 20% ng interest sa partnership, yun yung mapupunta sa kanya. So, total mo, kunin mo yung lahat ng capital ng old partners, idagdag mo yung actual contribution. Yung total niya is equal to the total net asset na. So, sa total net asset, 20% yung mapupunta kay N. So, 240 times 20% ay 240. Tapos, kinontribute niya ay equal. So, walang bonus. Tapos, ito ay bago. Bago profit and loss ratio. Ba't may move yung mga capital? Partners' capital balances and adjustments are to be computed as follows.
Okay. Ang agreed capital ay yun ito. 4832. Bakit hindi ginawa sa taas? Kung dito, yung agreed capital nila ay based sa profit or loss ratio. Pagpalagay na ganun yung nangyari. So, yung bagong profit or loss ratio is 4832. 20 na nanggaling dito. Yung 60-40, ni-reduce siya para mag-total ng 80%, which is 100 minus 20. Okay, ang agreed capital ngayon ay yan, 576, 384, 240, tsaka 1 to ang total. Bakit parehas decrease? Agreed capital, 564. Okay. Ito pala yung pinapakita laang yung bonus. Bonus ba? Ito yung parang problem na natagalan ako. Problem 4 ata. Yung may agreed capital. The total agreed capital of partnership is 1 to given naman pala. So, ito nga yung total contributed, yung existing balances nila ng all partners plus yung 240 na dinagdag. Pero ang sabi nila, upon admission of N, dapat ang agreed total capital nila will be 1-2. So, meron difference na 140. Na 40 pesos, sorry. So, yung 1-2, ipoproportionate natin sa kanilang bagong profit and loss ratio. So, 1-2, yan, times 20%, 1-2 times 32%, 1-2 times 48. Yan. Tapos, ito na yung agreed capital. Ang nagkataon na tama ang kay N, walang change. Pero, sa agreed capital, dapat mas mababa pa yung kay A at kay S. So, kung pabababain natin yan, dapat mag-debit tayo sa capital. And para mapababa yan, dapat magbawas tayo ng cash or magbawas tayo ng asset or mag-increase tayo ng liability para asset equals liability plus equity. So, yan yung cash. Mas preferably na ang tatanggapin ni A at ni S ay cash with connection to the decrease on their capital balances. Bonus and asset revaluation. This can occur at the time when the partnership assets are adjusted and the new partner capital is different from his actual contribution. Capital balances before dissolution, meron 600, 400. Pumasok si C, nag-contribute siya ng 500. Para ang capital credit niya is 400,000 to represent 20% of the new partnership's total capital. So, merong agreed TAC, total agreed capital. Makaka-receive siya ng 20% PNL. Compute the new partnership, TAC, prepare the analysis of bonus, make a compounded journal entry for the bonus and asset revaluation. Hi. So, una, since ang kanyang i-invest ay 500,000, pero sabi niya, okay na sa akin na 400,000 yung capital credit ko sa partnership. So, yun nga, pero ang agreed total nila is 20%. 20% nung agreed total ay kay C. Ay ang kay C daw ay 400,000. So, meron ka ng basis to get the
new partnership total capital. So, 400,000 divided by 20% is 200,000. 2 million. So, ang pinaka 100% mo dito ay yung 2 million. Tapos, itong 100% mo, ililipat mo dun sa ginagawa nating table. Ay, baligtad pala yung kanya. Pero either way around, okay lang din. Ang ginagawa ko kasi partners A, B, C, tapos TCC, TAC, asset rival, bonus, balance, ganyan. Okay lang din. Okay lang naman yan. Either way around, makukuha din naman yung sagot. So, dito pa lang, ang sabi daw to, 2 million yung agreed capital. So, 2 million, 100%, 20% niya 400, 32%, 640, tapos 960 ang kanya 48%. Saan nanggaling ang 48 at 32? Siya ay nanggaling sa 100% minus 20%, di 80%. Tapos 80% times 60%. Tapos 80% times 40%. Yung kanilang 60-40 ratio kanina. Ang sumunod, ay nasa step, ito pala yung step 2. Step 1, step 2, step 3 na pala ako. Step 4, merong bonus. Alamin natin kung merong bonus or wala. Mapapansin natin na ang kinontribute ni C, 500,000. Pero ang naging credit sa kanya is 400,000. So, meron siyang bonus na 100,000. Since mas malaki yung kanyang cash contribution, pero ang total agreed capital niya is 400,000, so lugi siya. Kaya siya ay negative sa bonus. Ang makaka-receive ng bonus yung existing or old partners. So, zero out siya. Asset revaluation, may given ba ng asset reval? Ay, assuming na may asset revaluation na 500,000. Ay, hindi pala siya assuming. Siya ay yung total agreed capital mo 2 million. Pero, yung iyong previous capital balances, total contributed talaga, total net asset is 1.5. Ngayon, to increase the net asset para maging equal sa kanyang agreed capital, so nag-increase yung equity ng 500,000. So, dapat mag-i-increase din si asset by 500,000. Yun yung asset revaluation. Diyan yun ang galing. The compounded record naman ngayon upon admission, ayan, may land. Siguro land yun. Sa land pinasok yung pagkaka-revalue. Or any asset, kung ano i-specify ng partners na i-revalue. So, cash, 500, yung pinasok ni C. Land, yung asset revaluation. Siguro pinag-usapan ng partners na ang revaluation ay papasok sa land. And then, ang magiging capital ngayon, magkano yung pinasok ni C? 400. Magkano yung magiging total agreed capital nila? Since si C kasi 400,000, so beginning niya 400,000 ay 0. So, 400,000 yung capital credit niya upon admission of C. Si A at si B, ang ipapasok natin yan is magkano yung changes niya. Hindi mo ipapasok yung 960 kasi meron siyang existing capital na 600. So, 960 minus 600, 360. And then, yung kay B naman, yung magkano yung in-increase niya is 240. 640 minus 400. Any question? Or choosing bonus method. Withdrawal.
Sa withdrawal lang din, halos pareha siya ng admission, kaya lang kabaliktaran. So, sa admission nagdadagdag tayo, sa withdrawal magbabawas tayo. Kapag yung interest ay binenta sa outside party, A, B, C are partners. Tapos si C, binenta niya yung interest kay D. Yun yung number 1. Kapag interest is sold to the remaining partners, A, B, C, si C, binenta niya yung kanyang interest kay B, or si C, binenta niya yung interest niya kay A, or binenta niya yung interest niya kay A at kay B. Pwedeng ganon. Interest is sold to partnership. Si C umalis, pero ayaw bilhin ni A or ni B yung kanyang share. So, walang matatanggap na cash directly yung dalawa, pero pwedeng mag-increase yung kanilang, ay hindi pala, parang ano lang to, i-debit mo yung capital ni C, tapos bibigyan lang siya ni cash ng cash ni partnership. Madali lang, para mas madali yung sold to partnership. Yan. So, book value, no, bonus. Book value is kung parehas yung kanyang withdraw or sa kanyang capital, remaining capital balances. Kapag bonus naman, intindihin nyo na lang kung sino yung parang natuwa. Siya yung may bonus. Insolvent partnership, dissolution procedures. Are all general partners solvent? Ibig sabihin ng solvent, may mga kakayanan pang magbayad ng utang, may pera pa. Kung lahat ng general partners ay solvent, dapat mag-invest yung mga general partners na yon kung magne-negative na yung kanilang partnership. No? Halimbawa, yung partnership deficit na siya ng 1 million, lahat general partners ay solvent. So, magdadagdag sila ng 1 million depending on their profit or loss ratio. Kapag hindi lahat solvent, hindi lahat kayang mag-invest pa sa partnership, yung mga meron lamang kakayanang magbayad, sila lang yung magbabayad sa partnership na yun yung ibabayad ng partnership sa mga pinagkakautangan niya. Kumbaga, naggawa ng partnership si A at si B, ay nalugi si partnership. Yung pangalan ni partnership yung nakataya sa supplier. So, ang gagawin ni partner A at ni B, magdadagdag sila ng investment sa partnership para si partnership magbayad sa supplier. Yun yung sa yes. What if naman si B lamang yung kayang makabayad? Yan. So, ang nangyayari, si B lang yung mag-i-invest sa partnership na yung investment niya ay ibabayad sa mga suppliers. Pwede nga gawin ni B, singilin niya kapag nagkapera si A. Or pag-usapan nila na taasan mo na lang natin ang aking kapital, sabi ni B. Para kapag nag-profit or loss ratio, mas malaki yung kikitain ni B. Pwedeng ganon. Depende pa rin talaga sa agreement. Dissolution due to the death. Same lang din, kapag may namatay, titingnan mo kung meron pa siyang share sa profit or loss, meron bang revaluation, or magkaroon ba ng pangatlo is yung ibabayad sa kanya mas malaki ba or mas maliit sa book value ng kanyang interest. Tapos doon i-consider mo yung mga bonuses. Tapos i-consider mo din kung meron siyang utang sa partnership or merong utang sa partnership kay partner. So, yun yung mga kino-consider dyan. Insurance. Incorporation, so last two slide. Incorporation of partnership. Yung incorporation of partnership, yung partnership books, i-close natin lahat yan. Kukuhanin natin yung mga ending balances, i-close natin yan. Parang nagwi-withdraw lahat ng partners. Yun yung parang scenario lahat ng partners aalis sa partnership. Kasi lahat ng magiging makukuha nila sa partnership, ipapasok nila sa bagong corporation.
Yan. Close all nominal, adjust asset and liab, close the book, tapos transfer all asset and liab to the partnership. Wala namang nagbago dyan masyadong computation sa mga bonus-bonus unless may pag-usapan sila ng bagong ratio na itong si stockholder A siya yung makaka-receive ng ganitong klaseng shares. Pero bihira yung ganun. Kasi kapag incorporation ng partnership, iibahin mo lang yung juridical personality niya from partnership, gagawin siyang corporation. And incorporation of partnership is revaluation of partnership asset to be recorded. If no, so lahat ng asset will be equal to the share of stocks. Kapag naman yes, i-adjust lahat ng asset tapos titingnan kung magkano yung i-correspond niya o mailalagay sa mga stocks ng mga partners which will subsequently become the stockholders. So, yun yung laman ng dissolution. Medyo hindi naman sa magulo, medyo mataluti yung discussion kasi kapag theorist talaga na wala masyadong example, mahirap i-absorb. Pero kung yung ginagawa natin, yung problems 1 to 13, nagsasagot-sagot tayo ng problems, parang doon pumapasok yung mga concepts ng partnership. So, yon meron pang ilang minutes. Meron pang 10 minutes pero i-end ko na dito. Yan. And thank you. Ipopost ko na lang itong record. So, pwede nyo balikan tapos rewind. Thank you. Thank you for listening.